sa lahat ng marunong dyan sa sasakyan. Kasi yung sasakyan ko po, pag ino-open ko siya, tapos pag i-start ko po siya, may nakalagay po siya na So mga boss, nandito po tayo sa sasakyan natin. So may tanong lang po ako sa lahat ng marunong dyan sa sasakyan. Yung sasakyan ko po, pag ino-open ko siya, tapos pag i-start ko po siya, may nakalagay po siya na maintenance required. So nung nakarang araw po, nung binahe ko siya papuntang MOA, pagbaba ko po, hindi ko na ma-open siya, hindi ko na magamit yung kasi push button po yung sasakyan ko. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So hindi ko na siya ma-open. So parang nalobat po ata. Ano po dapat ang gawin ko? Kasi minsan may ganong factor na required maintenance. So hindi ko po alam kung ano ang pwede kong gawin. Kasi hindi ko pa siya napapa-maintenance kasi kailangan ko pa ng 5,000 kilometer. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. So sa mga marunong po sa ganong bagay, ano po ba pwedeng gawin po? Or anong dapat gawin para mawala yung required maintenance na nilalagay sa dito sa Hindi kita kaano-ano ha? sasakyan ko. Kasi syempre worried din ako kung ano yung baka mamaya sa kalagitnaan ng pagbabiyahe biglang may mangyari sa makina ng sasakyan ko. So kung sino man po ang may alam kung anong dapat kong gawin or anong dapat gawin dun dito sa sasakyan ko, kung bakit may ganun pong factor na nalagay sa okay naman po. Sinusunod ko naman po yung mga bilin sa akin kung paano paandarin to. So gusto ko lang po ng konting tulong. Gusto ko lang po malaman kung ano ba ang dapat kong gawin. Papakita ko po sa inyo yung picture ng kung anong lumalabas dun dito sa sasakyan ko. Kaya kung sino man po may alam, paki-comment na lang po dyan sa baba para malaman ko rin po kung anong dapat kong gawin. So maraming salamat po. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, support nyo na lang po ako. Don't forget po, so subscribe and click nyo yung notification bell para update kayo lagi sa happening sa channel ko. So, tsaka abangan nyo po yung ilalagay kong content. So, salamat po.